Hello guys! Welcome to my channel, Doc Jeff Sumagi TV! And of course, nagbabalik po tayo sa YouTube. And sa mga hindi ko po na-replyan o nasasagot sa ating mga comments, pasensya na po dahil naging busy po si Doc Jeff, no? Anyway, meron po tayong recent na question dito at comment. Ito ay from Annabel Buena 2694. Ito po ang kanyang comment, no? So, hello po Doc. Yung live-in partner ko, halos gabi-gabi po nagngangalit ng ngipin. Halos tuwing gagalaw siya, sinasabayan niya ng pagngalit ng ngipin. Niya, nakakainis na minsan, nga po, nasasampal ko na talaga siya. Pero ganun pa din po. 2 years na kami, 2 years na rin po ako nagtitiis at nagngangalit. Sa pagngangalit, paano po kaya yun? Isa lang po solusyon dyan. It's either paggamot nyo po o hiwalayan nyo. Hindi, joke lang. So, ang pinaka-solusyon po kasi, no, pag nagngangalit po muna ang ngipin, again, pag nagngangalit ang ngipin ay may problema po ito sa kagat. Maaaring meron pong kayong contraction o pagtigas ng mga muscles of mastication. Ito po yung mga masseter muscle, temporalis muscle, pterygoid muscles. So, kapag po tumigas po yan, nagkakaroon po ng bruxism o pagngangalit o pagtigas ng muscle. So, maririnig nyo po yon, especially kapag tulog. At meron din mga cases na daytime, no? So, pag nakakaranas na po kayo ng pagngangalit ng ngipin, kailangan nyo po magpakonsulta agad sa inyong mga dentista para kung ito namang dentista na ito ay hindi naman nagpa-practice ng TMJ, pwede naman po kayong i-refer sa isang TMJ dentist, no? So, anong ginagawa usually sa mga may pagngangalit ng ngipin? So ito po ay nilalagyan ng mouth guard o tinatawag nating night guard. Ito po ay proteksyon na sinusuot tuwing gabi para kapag magngangalit ang ngipin, meron pong proteksyon ang ating mga bagang o mga ngiping pangkabuuan para ma-protect po natin ang occlusal surface o yung outer covering ng ngipin. Kasi meron po mga sitwasyon o mga cases na kapag may manifestation po ng bruxism o pagngangalit ng ngipin, upod po ang ating posterior o tinatawag nating abraded, no? So kapag nakita natin na may abraded, may abrasion o meron pong fracture po ang ating ngipin, malamang sa malamang ayan po ay meron pong bruxism. Okay? So again, mapiprevent po natin sa nagtanong kay dito sa ating commentator o nag-comment na paano po ang gagawin. Padala nyo lamang po siya sa inyong dentista para masuri ang kanyang bibig, especially ang kanyang kagat, at mabigyan po siya o masukatan para mapagawan po ng night guard o occlusal cover or mouth guard or night guard. Okay? So, from that way, makakatulong at hindi na po yun magkakaroon ng pagngangalit at hindi ka na rin maiinis. So, mahalin natin ang ating mga partner, no? Kahit may pagngangalit ng ngipin. Araw pa naman o buwan pa naman ngayon ng mga puso, no? Happy Valentine's pa rin sa inyong lahat. So, yun lamang po, no, ang ating itatakal. Pero, ang isa po palang isang solusyon, pang-prevent lang po yun eh. Kailangan pa rin po natin ng corrective. Dapat i-correct po ang ating height ng kagat. So, sa pamamagitan po ng spring therapy o TMJ therapy, konsulta niyo lamang po yan sa inyong dentista para makorek po ang inyong kabuuan po ng temporomandibular joint dahil ang bruxism po ay part po ng TMJ disorder o pagngangalit ng ngipin. So, kailangan po yun makorek ng inyong dentista sa pamamagitan ng pag-increase ng height ng bite at lahat po ng mga pudpud at mga nasirang ipin o na-fracture ay kailangan po itong i-restore dahil hindi po yun basta mawawala. Again, maraming salamat po sa patuloy pong mga nanonood sa ating YouTube channel, ang Doc Jeff Sumagi TV. At comment lamang po kayo kapag po meron po kayong question regarding sa bibig, sa TMJ, at kung kaya po natin masagot yan, atin po yung sasagutin. Again, this is RJ Doki of J11.5 FM Big Radio, also known as Doc Jeff Sumagi TV. Don't forget to subscribe my channel, Doc Jeff Sumagi TV, Facebook, YouTube, and TikTok. Thank you for watching. See ya, bye-bye. Till next vlog. Bye-bye.